dito sa taas. Mahangin. Ikaw kaibigan, kumusta ang buong araw mo? Yan ang buhay. Habang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, tuloy ang laban. Ganyan, katulad ng mga sasakyan, madaan-daan. Nung dumaan ang iyong buhay, samantalahin mo habang tayo nabubuhay. Huwag kang bitter. Alisin ng galit. Ayan o. Parang si Haring Araw, lulubog na. Bukas sisikat ulit. Okay.